اطلب العلم اخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فقط. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Welcome muli sa lahat ng ating mga kapatid sa Islam na nanonood. Ipagpatuloy po natin ang ating pag-aaral sa libro na Tawheed al-Muyassar o ang Pinagaang Tawheed na sinulat ni Sheikh Abdullah bin Ahmad al-Huwail. Tandaan natin mga kapatid sa Islam, ang Tawheed ay mayroong tatlong bahagi: Tawheed al-Rububiyya, al-Uluhiyya, al-Asma, was-Sifat. Una, ano po ang kahulugan ng Tawheed al-Rububiyya? Ang Tawheed al-Rububiyya, mga kapatid sa pananampalataya, ito po ay ang pagbubukod-tangi sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa kanyang paglikha, pagmamay-ari sa lahat ng mga nilikha, pagbibigay hugis sa lahat ng mga nilikha. At pwede rin nating sabihin na ang Tawheed al-Rububiyya ay ang pagbubukod-tangi sa Allah sa kanyang mga gawain. Ilang mga halimbawa ng gawain ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang paglikha, pagtustos, pagbibigay at pagbawi ng buhay, pagpapadala ng ulan, pagpapatubo ng mga puno at halaman at marami pang iba. Mababasa natin sa banal na Quran, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi mulkus samawati wal ard. Ibig sabihin, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagmamayari ng mga kaharian sa langit at sa mundo. Ito po ay mababasa sa Suratul Shura, verse 49. Pagdating naman sa Tawheed al-Uluhiyya, mga kapatid sa pananampalataya, tinatawag din po itong Tawheed al-Ibada. Ibig sabihin ng Tawheed al-Ibada o Tawheed al-Uluhiyya, pagbubukod-tangi sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga gawain ng kanyang mga alipin. Mga ilang halimbawa ng ginagawa o mga gawain ng mga alipin ay ang pagsasala, pag-aayuno, pag-hajj, tawakkul o yung pagkakaroon ng pananalig, nadhar, yung pamamanata, khawf, yung pagkakaroon ng takot, raja, pagkakaroon ng pag-asa, mahabba, pagmamahal at iba pa. Mababasa natin sa banal na Quran, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ang ibig sabihin po nito, sinabi ng Allah, hindi ko nilikha ang mga tao at ang mga engkanto, kundi upang sambahin nila ako. Ito po ang patungkol sa Tawheed al-Uluhiyya. Pagdating naman sa Tawheed al-Asma was-Sifat, ang ibig sabihin nito, ito po ay ang pagkilala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng mga katangian na binanggit niya para sa kanyang sarili. At binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga perpektong katangian at banal na pagkakakilandan ng walang takyif. Ibig sabihin ng takyif, paglalarawan. O kung paano niya isinasagawa ang kanyang mga gawain. Kailangan wala tayong takyif o kaya paglalarawan. Pangalawa, walang tamthil. Ibig sabihin ng tamthil, iwasan natin ang paghahalintulad sa kanya sa anumang nilikha. Pangatlo, pinagbabawal din yung tahrif. Ibig sabihin ng tahrif, pagbabago ng kahulugan. At pinagbabawal din yung ta'til, pag-aalis ng kahulugan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mababasa po natin sa banal na Quran, sinabi ng Allah, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَدَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجَزَّوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala, meron siyang pinaka magagandang mga pangalan. Kaya't manalangin kayo sa kanya sa pamagitan ng mga ito. At pangilagan ninyo ang mga nagpapasinungaling sa kanyang mga pangalan. Sila ay mabibigyan ng kaukulang parusa sa kanilang mga ginagawa. Dito sa tatlong bahagi ng Tauhid, mga kapatid, meron tayong mahalagang usapin o paalala patungkol dito. Una, ang mga bahagi ng Tauhid ay tatlo at ang mga ito ay magkakaugnay. Bawat isa sa mga ito ay hindi taliwas sa isa pa. Sino man ang naniniwala sa isang bahagi ng Tauhid at hindi siya naniniwala sa iba, hindi po siya matatawag na muwahid o kaya naniniwala sa Tauhid. Pangalawang usapin, dapat nating malaman na ang mga kuffar o mga hindi mananampalataya na lumaban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naniniwala din sila sa Tauhid ur-Rububiyya. Nalalaman nila na ang Allah ang tagapaglikha, ang tagapagtustos, ang tagapagbigay ng buhay at ang tagapagdulot ng kamatayan, ang nakakapag dudulot ng kabutihan at kasamaan, ang siyang nagpapasya sa lahat ng mga bagay, subalit hindi ito naging dahilan upang pumasok sila sa Islam. Pangatlong usapin, mga kapatid sa pananampalataya, ang Tawheed al-Uluhiyya ay ang siyang paksa ng pag-aanyaya ng mga sugo dahil ang saligan ng lahat ng mga gawain
at hindi magiging tama ang anumang gawain kung hindi ito naisa sa katuparan. Kapag ito ay hindi naisa katuparan sa isang gawain, ang kahulugan nito ay ang kabaliktaran nito, ito yung tinatawag na shirk. Ang pinagtatalunan ng mga sugo at ng kanilang mga pamayanan ay ang tauhid, kaya't kailangan natin itong pag-iingatan. Kailangan din natin pag-aralan ang mga usaping nauukol dito at unawain ang mga salida nito. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اطلب العلم اخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.